are the bananas here in my front yard, and it's already ripe. Hinog na. Hinog sa puno. Okay guys. Mamitas tayo. Itumba na natin siya. Itutumba namin tong saging. Ang problem namin ngayon is mayroon akong tinanim na malunggay doon sa baba. So, kailangan namin iiwas ang saging na tumumba dito sa tapat ng malunggay. Okay? So, kaya hawak ko tong dahon. So, tingnan natin kung may iwas ko yung body ng saging. Okay? Saglit, Yaya, ha? Okay, nandito kami sa masukal na lugar dito sa tapat ng bahay ko. And napilitan akong pumunta talaga dito para magawa ko to. So, challenging ito. Kaya, eto si Yaya. Yaya, galingan mo ang pagtumba niyan. Mahirapan tayo. Baka masira yung ating malunggay. Okay, dali. Kaya ko kaya to. Dali guys, ha. Okay. Ay, Yaya, saglit. Sandali, nasira yung saging, yung puno. Kuhanan mo nga ako uli nasira yung ano niya. Oo nga eh. Hi, Belen. Kukunin na namin. Kaya lang kasi merong malunggay sa harapan. Yung malunggay na tinanim namin nung isang araw, pag hindi namin iiwas itong puno, babagsakan niya yung malunggay. So, kailangan ko siyang i-push papunta rito. Yaya, kunin mo yon. Sandali. Kunin mo yung mga dahon. Oo, yung dahon, dali, yung dahon. Kunin mo yun. Akin na, i-push mo siya sa akin. Talagang happy ko. Papunta kaya dito, Bilen? Saan natin nahilahin? Pag gano'n o pag ganito? Okay. So, Opo. ayan, hilahin namin papunta dito. Sige, Bilen. Kasong pag bumaksak ng malakas ako po. Kaya nga eh. Sandali, Bilen, ha? Hilahin ko papunta rito. Oh my God! Pasensya na. Ay, naku, paano ba yan? Bilen, alis ka dyan! Oh my God! Yaya, tulungan mo ako dito pag pumbuhat. Babagsak na! Babagsak na! Oh God! Naiwas namin! Very good! Naiwas namin yung mangga. Ay, saging. Sorry. Mangga ko, saging pala. Naiwas namin yung saging. Ayan. Ayan. So, naiwas namin yung puno ng saging. Ayan, naiwas namin siya dito sa Mamalunggay. Success kami. Success. Ayan, ayan, patingin ako. Ayan, salamat. Naiiwas namin. Ayan, ito na yung saging na hinog na pala lahat. Halos hinog na. Oo, ang ganda nga eh. Nailigtas ko ang aking malunggay. At the same time, walang damage yung aking saging. Dalawa, anong ginawa? Tapos na namin yung aming task for the day. Kasi kahapon pa nakikita ni Yaya na hinog na yung saging. And then, kailangan na namin siya itumba ngayon. Okay, ito na yung saging. Ang galing ni Yaya tumba ng saging. Mabilis pag nilalagay. Ayan. Kawawa naman yung saging. After mamunga, kailangan na siyang mag-goodbye. Okay, thanks for watching. Bye for now. Susunod na namin ito itumba. And yung pang isa. So, ito ang sagingan. Okay, natumba na po. Pinagtulungan na. Thanks, Bilen. Oo. Tinumba nung iba. Kanina namin ito binaba. This is our harvest for today. So, thanks for this bananas na hinog na sa puno. Thanks for watching, guys. This is my olive.
My beautiful Olive. Come on, Olive. Show your face. Yan, si Olive. Say hi, Olive. Ayan, si Olive ang aming half Labrador, half Aspin. Nagpapalambing. Hi, Olive. Very kind dog. Beautiful din. Look at the eyes. Para siyang may eyeliner. Yung mata niya, oh, may eyeliner. Oh, napakagandang aso. At napakabait. Gusto mong magpalambing. Okay, bye. Say bye, Olive. Oh, bye.